Hanap ay pansin at tulong, bawat panig ay humihiling. Inigalina at pagpahon, ating bigbisin ang sarili. Tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na Kababayan ang maaaring makakuha ng sa bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ibabahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon.
Hingyatutang tatalakaran na lang bisang pa'y sambut king kabyasnan. Alang mali alang gusto mo balong ninong sasabing totoo. Anya lugod mo hindi mo king kalupa mong tao. Minsan tamo kumabye hindi lugod mo kareng kalupa mo kumabye. Luguding sangkan king eka na tanang makapalibot ke katabo. Hey, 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 lugod mo hindi lugod mo kareng kalupa mo kumabye. Luguding sangkan king eka na tanang makapalibot ke katabo. mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita, Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik, Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. piliin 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 ang katotohanan.
Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 5 sa 7 lalawigan ng Central Luzon pasok sa top 20 na may mataas na new COVID-19 cases. Tourism activities sa 6 na bayan ng Aurora patuloy na ipinagbabawal. Presinto sa siyudad ng San Fernando napupuno dahil sa mga lumalabag sa health protocols. At mga pasyente sa ospital, residente, benepisyaryo ng isang community pantry sa Bacolor. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Nicolette Henson Hinson, ang inyong lingkod, Paulo G. Santos, ito ang mga nangunguna at tinutukang balita ng CLTV News. 5 probinsya dito ho sa Central Luzon ang kabilang sa top 20 provinces sa buong bansa na may naitalang mataas na bilang ng bagong kaso ng COVID-19. Lampas na rin sa 90,000 mark ang confirmed COVID cases sa rehiyon. Gayunman, higit 80,000 sa bilang ay gumaling at lampas 7,000 naman ang aktibong kaso. Ang COVID-19 situation sa rehiyon sa ulat ni Rainiel Pawit. Lumabas sa May 1 to 7 COVID-19 tabulation ng Department of Health na 5 sa 7 probinsya ng Central Luzon ang may mataas na naitalang daily coronavirus cases. Pang-6 sa top 20 list ang Bulacan na may 271 new cases. Pang-8 ang Pampanga na may 242 na kaso. 138 cases sa Nueva Ecija na nasa 12 spot. Ikalabing-6 na pwesto ang Tarlac na may 94 cases. At Bataan sa ikalabing-8 pwesto na may 89 na kaso. Nananatili pa ring pangatlo ang Central Luzon sa may pinakamaraming naitalang coronavirus cases sa buong Pilipinas. As of May 7, 2021, lumobo na sa 90,337 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa rehiyon. 7,837 dito ang aktibong kaso. Kaya naman ang ilang medical frontliners doble kayod na rin upang tuluyang mapababa ang kaso ng COVID sa rehiyon. Ang ilang health workers mapanganib man ang araw-araw na monitoring sa kanilang nasasakupan. Doble ingat at tibay ng loob na lamang umano ang baon upang gampanan ng kanilang tungkulin. Talagang mahirap kasi responsibilidad mo buong barangay para sa kalusugan ng lahat. Kaya naging maingat po kami, sinabihan ng mga kabarangay namin. Umabot naman na sa 2,128 ang namatay sa rehiyon dahil sa coronavirus disease. Pinakamarami ang binawian ng buhay sa Bulacan na umabot sa 801, habang 15 naman ang sa Aurora. 80,372 naman ang gumaling o nakarecover mula sa nakamamatay na virus. Patuloy namang iiral ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Bulacan hanggang May 14, habang ang household lockdown sa Pampanga ay tatagal hanggang May 15. Ang iba pang probinsya sa Central Luzon ay nakapailalim na sa Modified General Community Quarantine hanggang May 31. Rainiel Pawid, CLTV News. Kilala ho ang lalawigan ng Aurora sa mga naggagandahang beach resort at pagiging surfing haven. Subalit dahil ho dito sa COVID-19 pandemic, pornada pa rin po itong 2021 summer getaway ng karamihan dahil ho sa paghigpit ng lalawigan sa pagbubukas ho ng kanilang turismo. Ang Dipakulaw at Maria Aurora lamang kasi ang nagpahintulot ng pagbisita pero dapat ay residente pa rin ng bawat bayan. Narito po ang report. Bago pa magsulputan ng iba't ibang variants ng COVID-19, umaasa na ang Department of Tourism na ngayong 2021 summer season ay unti-unti nang makababawi ang sektor ng turismo. Isa sa mga summer destination ng bansa ay ang probinsya ng Aurora na kilala sa mga naglalakihang alon na paraiso kung ituring ng mga surfing enthusiast. Pero dahil sa patuloy na paglobo ng COVID-19 cases, napurnada ang revenge tourism o pagbabalik sigla ng turismo. Mariin pa rin ipinagbabawal ang anumang tourism and leisure activities sa bayan ng San Luis, Dinalungan, Kasiguran, Dilasag at Dingalan. Sa bayan naman ng Baler, matatapos na sa May 22 ang suspensyon ng anumang tourism activities. Wala pa namang detalye kung ipagpapatuloy ang suspension order. Habang ang Dipakulaw at Maria Aurora, bukas na ang turismo subalit para lamang sa kanilang mga residente. Ipinaalala rin ng provincial government ang paghihigpit sa mga pumapasok na motorista at biyahero sa lalawigan. Patuloy ang paghahanap ng medical certificate sa mga nais na makapasok ng probinsya.
Tinitignan na rin ang posibilidad ng balik operasyon ng mga bus para naman sa mga residente ng Aurora na may essential activity sa labas ng probinsya. Bago tanggapin ng bus company yung pasahero, kailangan pong i-register niya muna dun sa website ng probinsya. Ano po? Siyempre, bago niya i-rehistro, kailangan may mga ipoprovide ng pasahero yung mga basic documents na kailangan. Kung kailangan travel pass, kung kailangan ang swab test, kumbaga mga medical certificate, mga ganun po. Minsan na ring nilinaw ni Governor Jerry Noveras na ang pagbubukas ng turismo ay nakadepende sa desisyon at kahandaan ng bawat local government unit. Samantala, hindi naman nagbigay ng konkretong petsa ang Department of Tourism kung kailan nila nakikitang tuluyang magbubukas ang turismo ng bansa. Subalit malaking bagay raw ang COVID-19 vaccines upang mas maging ligtas ang bakasyon ng bawat isa. Hopefully mag-GCQ na tayo para we can slowly restart tourism. Pero palagi namin sinasabi, kahit na mabakunahan at kahit na pwede na mag-restart ang tourism, dapat sinusundan pa rin ang minimum health and safety protocols. Nirerespeto rin umano ng kagawaran ng desisyon ng mga LGU na mag-require ng negative RT-PCR test result para sa kaligtasan ng lahat. Ang Aurora ang may pinakamababang kaso ng COVID-19 sa buong Central Luzon. Pero paglilinaw ng local IATF, walang dapat ikakampante hanggat hindi bumabalik ang pagiging COVID-free ng bansa. As of May 9, 661 na ang confirmed COVID-19 cases sa lalawigan. 160 ang aktibong kaso, 21 ang namatay at 480 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, presinto sa siyudad ng San Fernando napupuno dahil sa mga lumalabag sa health protocols. Governor Pineda, inaiimbestigahan ang problema sa tubig sa Severa, Bacolor. At FIBA Asia Qualifiers Cup sa Clark, aprobado ng IATF. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw dito sa CLTV News.
Tutugon tayo sa hamon ng krisis at patuloy tayo sa pagsisilbi sa ating mga karehiyon. Kaya patuloy ang pagsasahimbapawid ng CLTV 36 upang ipaabot sa publiko ang mga napapanahong balita at usaping dapat nilang malaman sa gitna ng pandemya. Apektado maging ang sektor ng edukasyon dahil sa banta ng virus, hindi muna pinahihintulutan ang face-to-face classes. Ngunit hindi nyo kailangang mag-alala dahil may magandang balita ang CLTV 36 para sa mga magulang at estudyante. Ang inyong himpilan, pansamantalang magiging silid-aralan. Ang airtime na inilaan namin para sa aming iba't ibang programa, inihahandog namin para sa ating mga mag-aaral upang magpatuloy ang kanilang edukasyon. At ito ay naging posible dahil sa suporta ng Provincial Government ng Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, Division of Schools of the City of San Fernando, Pampanga, City Government of San Fernando, Pampanga. Makakaasa kayo na sa gitna ng pandemyang kinaharap natin, kasama nyo ang CLTV 36. Basta sama-sama, kakayanin nating lahat. Masusing pinaghahandaan ng clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon tungkol dito. Matatanda ang sinimula naming ipaliwanag ang proseso ng clinical trials sa unang serye ng ating explainer videos. Kung hindi nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong i-access gamit ang link na ito. Ngayon naman, dadako tayo sa regulatory stage o paano pinahihintulutang bilhin at gamitin ng bakuna sa COVID-19. Sa panahon na may pandemya at walang aprobadong bakuna o gamot para sa isang sakit gaya ng COVID-19, ang isang bakuna na nasa phase 3 clinical trial na kinakitaan ng magandang datos batay sa di bababa sa kalahati ng itinakdang bilang ng kalahok o tinatawag na interim data ay ang mga bakunang maaaring mag-apply ng Emergency Use Authorization o EUA. Ang EUA ay pansamantalang pahintulot sa limitadong paggamit ng bakuna. Ang paggamit nito ay may sinusunod na pamantayang itinalaga ng Food and Drug Administration or FDA. Bagamat mayroon ng mekanismo sa pagbibigay ng EUA, mahalagang ipagpatuloy pa rin ang pagsasagawa ng Phase 3 clinical trial ng mga bakuna. Sapagkat, una, mabibigyan lamang ng Certificate of Product Registration o pahintulot na maibenta sa publiko ang isang bakuna kung may kumpleto na itong datos ng Phase 3 clinical trial. At pangalawa, maaaring bawiin ng FDA ang EUA sakaling magkaroon ng tinatawag na serious adverse events bilang resulta ng pagbabakuna. Mahalagang tandaan na sa pagbibigay ng CPR o Certificate of Product Registration, sinusuri ng FDA ang kabuuang datos ng Phase 3 clinical trial base sa disenyo ng clinical research. Ibig sabihin,
hindi lamang limitado ang pagsusuri sa resulta na nakuha mula sa phase 3 clinical trial na ginawa sa Pilipinas. Sakaling may trial size din sa ibang bansa. Dagdag pa rito, maaari ring mag-apply ang ibang vaccine developers ng EUA at sa kalaunan ng CPR sa Pilipinas, kahit wala silang clinical trials na isinagawa sa bansa. Basta kumpleto ang maisusumite nilang mga dokumento mula sa pre-clinical trial hanggang sa phase 3 clinical trials, base sa hinihingi ng FDA. Ang FDA lamang ang may kakayahang magbigay ng EUA at CPR sa bakuna. Matapos nitong suriin ang mga resulta ng clinical trials upang siguruhin na ang bakuna ay ligtas at epektibo ayon sa nararapat na scientific standards. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ng iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Dumaranas ang ating mga kababayan at karehiyon sa sanlaksang hirap sa kasalukuyan, dulot ng COVID-19. Iniinda ng buong sambayanan ng pandemya. Ang bawat isa'y saklot ng pangamba. At isa sa pangamba, lalo na ng mga magulang, ay ang edukasyon ng kanilang mga anak. Dahil sa panganib ng nakamamatay na sakit na COVID-19, ang nakasanayang face-to-face learning ay hindi na muna maaari. Ngunit walang may gustong mahinto sa pag-aaral ng kabataan. Kasama niyo ang CLTV sa hangaring maipagpatuloy ang edukasyon ng kabataan kahit na may pandemya. Salamat sa Provincial Government ng Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, Division of Schools of the City of San Fernando, Pampanga, City Government of San Fernando, Pampanga, at ang inyong estasyon, CLTV 36. Hindi na kailangan pumuntang mag-aaral sa eskwelahan. Ang eskwelahan na ang pupunta sa inyong tahanan. Sa pamamagitan ng CLTV 36 Teleskwela, mapapanood mula Lunes hanggang Linggo, umaga hanggang gabi, mula kinder hanggang sekundarya. Kasama niyo kami. Hindi tayo magpapagapi sa pandemya. Hindi kailangang tumigil sa paghubog ng ating mga kabataan pagkat sila ang pag-asa ng ating bayan.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa pong nangungunang balita. Dahil sa dami ho ng lumalabag sa health and safety protocol na umiiral sa lalawigan ng Pampanga, halos mapuno na po ang isang presinto sa syudad ng San Fernando. Upang maiwasan umano ang siksikan sa kulungan, pinakawalan na ito hong mga naaresto matapos pagsabihan. Sa kabila nito, tuloy naman daw ang pagsasampa ng kaso sa mga lumalabag sa batas. Narito ang aking report. Hindi raw papalampasin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga kababayan nating hindi maayos na nagsusuot ng face mask at face shield. Yung iba, for compliance lang, naglalagay ng mask pero nakalabas yung ilong. My orders to the police are, those who are not wearing their mask properly in order to protect the public. Kasi kung hindi mo depensahan yung publiko, to arrest them. Dahil dito, naging mas agresibo ang mga alagad ng batas sa pag-aresto sa mga violators, dahilan para mapuno ang ilang mga kulungan. Tulad na lamang dito sa syudad ng San Fernando, ang extension ng kanilang holding area sa mga naaresto ay nasa covered court na. Dahil simula noong paigtingin ang enforcement ng batas, ang mga naaresto ay higit na sa 700. Go ahead. As of tonight, May 7, 2017, mula po nung lumabas ang executive ordinance, ang nahuli na po natin na violators is 725. Out of 725, ang na-file na po natin na kaso through regular filing is 232. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Clark upang hindi na makompromiso ang pagsisiksikan ng mga bilanggo matapos makuha ang detalye ng mga violators ay pinauuwi na umano ang mga yon. Hindi na po namin sila ini-inquest, kakasuhan na lang po namin sila through regular filing. After po namin silang i-document, pauwi na po namin sila, pero meron po silang kinakaharap na kaso. Aminado ang opisyal na dagdag na pasanin sa kanilang hanay lalo na ang trabahong administratibo na pagsasampa ng kaso sa korte. Bukas naman umano sana sila sakaling magpatupad ng sistema ang lokal na pamahalaan gaya ng ticketing o pagmumulta na lamang sa mga naaresto. Sinabi ng opisyal na sa umiiral nilang sistema ngayon na regular court filing, inilalagay din umano sa kanilang investigasyon kung recidivist o paulit-ulit nang nahuhuli ang isinasakdal. Ito'y upang korte na umano ang kumastigo ng mas mabigat na parusa dito. Inonote po natin doon na pangalawang huli niya na to o pangatlong huli niya na to until such time na sasabihin ng court sa kanya na siya ay isang recidivist. Sa hakbang ng mga pulis na arestuhin ang mga lumalabag sa simpleng hindi pagsusuot ng face mask at violator sa quarantine protocol, ang naging panawagan ng Commission on Human Rights o CHR, magkaroon muna sana umanong clear-cut guidelines sa paghuli. Agad naman na dumipensa dito ang Department of Justice na binabalangkas na umano ang guidelines na alinsunod sa batas na ipapasa naman sa lead agency o ang DILG. Paulo G. Santos, CLTV News. Yes, Paulo, nagsimula na nga yung investigasyon ng provincial government ng Pampanga at kasama niya nga rito yung mismong LGU ng Bacolor, pati na yung sanitation office at yung homeowners association itong Severa Bacolor. Dito sa deep well number 3, ito yung isa sa mga main source ng tubig dito sa naturang subdivision na ito. So ngayong araw ay tinignan na, so nag-monitoring na or gumawa na ng testing doon sa tubig. Titignan nila yung quality ng tubig kung talaga nga bang pasok ito doon sa tinatawag na pagiging potable o maaaring inumin ng mga tao, Paulo. At nitong nakaraang linggo ay binisita natin mismo itong Severa Bacolor at dito nga patuloy na dumagsa yung reklamo ng mga homeowners na maitim at malumot itong tubig at madalas daw ay madulas din ito at may mga kalawang. So ito yung kanilang inirereklamo sa loob ng higit isang dekada na, Paulo. So 10 taon na nire-raise nila ito
At ang depensa naman mismo ng Severo Water ay nagsasagawa lamang umano sila ng cleaning or maintenance nitong kanilang mga deep well, kung kaya't minsan ay nakakaranas nga or nakararanas ng maduming supply itong mga homeowners. Kaya kinakailangan daw na magkaroon din ng flushing o yung pagpapatulo muna ng tubig ng ilang minuto para yung mga residue o yung ilang dumi ay tuluyan na nga mawala. Pero good thing, Paolo, masusolusyonan na nga hopefully nitong investigasyon na ito yung matagal na nilang problema sa tubig, lalo na't ngayong pandemya. Paolo. Real, yung timeline ba nababanggit kung kailan matatapos yung kanilang ginagawang maintenance dyan? Although alam naman natin sa isang subdivision kapag yan iisa lang yung water district, hindi pa nakapasok yung ibang concessionaire ng tubig, talagang mahabang usapin yan bago pa makapasok yung ibang mga supplier ng tubig. At as of this time, habang nag-uusap tayo, ano yung mga alternatibong supply ng tubig na pwede nating sabihin na malinis at napapakinabangan ng mga residenteng apektado dyan? Paolo, dun sa una mong tanong doon sa timeline, una nang nagbigay ng initial target, itong Severo Water, kaya Pampanga Governor Dennis Pineda, at sinabi nga nila na ang unang posisyon talaga nila is simulan yung cleaning o yung maintenance sa August pa. Pero sinabi nga ni Gov na hindi raw maaaring ma-extend itong paglilinis or yung maintenance dahil nga sa kasalukuyang sitwasyon natin. So agaran, ginawa ngayong araw at target na within a week or two ay masolusyonan na or makita na talaga yung problema nga kung saan nga ba tumutulo talaga or nanggagaling itong maruming tubig. Yung naman sa tanong mo about doon sa magiging supply, dahil nga sa Severo Water yung tinitignan ngayon, ang ginawa nila ay staggered yung pag-check. So deep well number 3 muna yung tinignan para may the community. So pero ngayon, Paolo, yung tinignan pa rin talaga nila is yung level or yung antas nga ng mga siguro bacterial or germs doon sa mga tubig na nasusupply, dahil ang main concern ngayon ay hindi lamang itong mga residente mismo na nagrereklamo, kung hindi yung mga anak pa nila. Dahil itong nakaraang linggo, mas concern nga nila yung mga bata na edad 1 hanggang 5 taong gulang na mismo sila ay nagrereklamo na rin doon sa amoy ng tubig nga na lumalabas sa kanilang mga Maraming salamat, Rainiel Pawi. Inaprubahan na ho ng IATF ang request ng Samahan ng Basketball ng Pilipinas o SBP na isinagawa o isasagawa ho sa Clark ang International Basketball Federation o FIBA Asia Qualifiers Cup sa darating ho na June 2021 sa Resolution number 11-4 Series of 2021 na inilabas ho yan ng IATF. Sinabi nitong kinakailangang sumunod sa striktong quarantine protocols ang mga manlalaro na manggagaling ho sa ibang bansa. Batay na rin yan sa ipinatutupad ng FIBA. Nakasaad din sa resolusyon na dapat mag-self-quarantine ang mga hindi manlalaro ng 6 na araw bago ang testing. Responsibilidad daw ng Philippine Sports Commission ang kaligtasan ng mga partisipante ng nasabing bubble-type FIBA Cup dito ho yan sa Clark, Pampanga. Hindi naman maaaring tumanggap ng ibang bisita ang mga hotel na tinutuluyan ng mga manlalaro sakaling magtuloy-tuloy ang planong ito. Sa pagbabalik ng CLTV News, New Normal Manual para sa 2022 National and Local Election, ilalabas na ng COMELEC. Mga pasyente sa ospital, residente, benepisyaryo ng isang community pantry sa Bacolor. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
kabiasnan. Alang mali, alang gusto, mo balong ninong sasabing totoo. Anya lugod mo, hindi mo king kalupa mong tao. Minsan tamo kumambye, hindi lugod mo kare kalupa mo kumambye. Luguding sangkan, king eka na tanang makapalibot ke katabo. Hey, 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 lugod mo hindi, lugod mo kare kalupa mo kumambye. Luguding sangkan, king eka na tanang makapalibot ke katabo. Nagbabalik ang CLTV News. Inaasahan humanong malilimitahan ang mga tradisyonal na malapiesta na kampanya mula sa pagpapile ho ng Certificate of Candidacy o COC, ha mga kaibigan, sa darating po na buwan ng Oktubre o ito hong 2021. Ha? Sa kabilang banda, plano naman hong dagdagan ang oras ng pagboto sa darating ho na eleksyon. Sa naging forum nga ho ng COMELEC kanina na pinangunahan ng Ateneo School of Government at ilan hong representante sa academe ho dito sa ating bansa, sinabi ni COMELEC Commissioner Antonio Co, isa sa isinusulong nila na new normal setup ay ang pagkakaroon ho ng accessibility ng mga botante sa mga kandidato na may digital platform na website para sa pagkakakilanlan ng mga iyon. Inaasahan naman ho na kasama sa new normal election manual na ibabahagi daw ng COMELEC sa lahat ho ng regional office ay ang makabagong sistema ngayon ng preparasyon ng mga balota, proseso ho ng registration, maging ang sistema ng pag-transport ho ng mga balota, gayon na rin ang campaign rules. Ang forum ho ng COMELEC ngayong araw, May 10 ay sumusukat ho yan sa isang taon na paghahanda sa nalalapit na May 9, 2022 national and local election na isa sa itinutulak ng Kongreso ay magkaroon ho ng mahabang oras sa pagboto at pagdaragdag ng mga tao na sasailalim naman ho dun sa tinatawag na absentee voting. Sa puntong ito, makakasama ho natin mga kaibigan si Professor Attorney Michael Yusinko ng Ateneo School of Government upang malaman ang karagdagang detalye ng naging online forum ho nila. Kumusta po kayo? At unang tanong na amin pong gustong malaman, gaano ho kahalaga na malaman ho natin ngayon ang new normal setup sa darating ho na election 2022? Una-una, magandang hapon sa iyo, Paolo G, at magandang hapon sa mga nanonood ng programa mo. So, kanina, yun na nga, gaya na sinabi mo, nagkaroon kami ng kapihan, press conference, virtual press conference, para pag-usapan na nga na kung ano yung mga dapat na preparasyon para sa election sa 2022. So kailangan siguro i-emphasize ko sa atin lahat, no, na kaya namin ginagawa ito sa Ateneo School of Government in partnership with civil society, several civil society organizations, is because the 2022 elections is very important. And we are also happy that the COMELEC itself has assured us this morning that the 2022 elections will push through despite the pandemic, despite all the difficulties that we will face. Voting is still our right.
voting is still part of our democratic process, a precious and important component of our democratic process. And therefore, we will do everything we can so that all Filipinos can, all those registered voters can exercise their right to vote. So, kailangan din siguro sabihin ko sa iyo, Paolo G, no, na i-emphasize ko rin sa iyo na because of that importance nga, yung COMELEC mismo, nag-organize sila ng tinatawag na the New Normal Committee. So, yun ang pangalan, ano? So, kahit mismo yung COMELEC recognizes the reality that we're facing now, that our elections is also now under the new normal paradigm. At ang head nga nung committee na yon is Commissioner Antonio Ko. And therefore, kanina, nagbigay siya ng mga ilang updates sa atin regarding ano na nga ba yung mga steps and measures that the Committee on New Normal have taken or has taken in terms of preparing for the 2022 elections. At gaya nga na sinabi mo, yung isa sa mga preparatory step is yung pag-filing ng Certificate of Candidacy. Pinag-uusapan nila as a committee na they would like to prevent as much as possible these kinds of activities from becoming super spreader events. No? So normally, ang filing of Certificate of Candidacy ay parang fiesta yan eh. Jeep na tao na supporters ang sumasama doon sa kandidato at lalo na ngayon, presidential election. So marami na naman darating dyan. Yung Emperor of the Galaxy o yung kung sino-sinong magpa-file ng Certificate of Candidacy nila. Pero sabi ni Commissioner Ko kanina, they will try to prevent that. In fact, isa sa mga suggestion ay gagawa nila ng schedule yung mga posisyon ng filing of Certificate of Candidacy. So isang araw for President, isang araw for Vice President, at isang araw for Senate. Pero ano lang to, mga mungkahi pa lang ito. So posible pa rin na mangyari, baka online yung filing of Certificate of Candidacy. So they will finalize this and they will probably inform us before October, way before October, kung what will be the final procedure for filing. But definitely, sabi niya kanina, they would like to prevent yung normal activities of election from becoming super spreader events. Alam niyo, napakahalaga ng panahon na alam natin kung gaano kaayos itong makasaysayang election ho natin, gaano makatotohanan ito. Dito ba sa ipinipresentang time frame ng COMELEC ngayong pandemic season, kailan kami dapat magtiwala? Or kasi kung minsan yung alingas-ngas ng balita na andyan, naririnig natin, baka no election dahil sa panahon ng pandemya. Dito ba sa time frame na sinasabi ng COMELEC, kakayanin ba? Nakikita niyo? Paolo G, medyo may dapat magkaroon tayo ng confidence sa COMELEC, no? Kasi meron na silang karanasan. Yung plebiscite sa Palawan was actually successful, no? In conducting the plebiscite in Palawan, we have to commend the COMELEC for that successful exercise. So meron silang learnings from that. Obviously, yung plebiscite is different from a national election, no? But gaya nga na sinabi ni Commissioner Ko kanina, they've learned a lot. They've learned many lessons in that exercise, and they're going to apply it in the national election in 2022. Number two, let's take heart that maraming bansa in our region, South Korea, Indonesia, they conducted successfully their elections. So if they can do it, so can we, right? Now, having said that, syempre, I can understand yung apprehension ng public, no? And this is where the challenge lies, no?
And even Commissioner Ko admits it, that they will have to do a really good job in communicating to the electorate that the precincts will be safe, the procedures that they're setting up will ensure the safety of the voters. So yan ngayon actually yung pinaplano. That's where the preparations will come in. And that's where yung grupo namin will like to contribute, na gusto namin tumulong sa COMELEC in terms of establishing the procedure, the protocols, to ensure that voting will be safe for all the voters. Ligtas halalan nga ang aming hashtag. Ligtas halalan 2022. Because we do not want the pandemic to be a reason to declare a no election in 2022. Yun yung ano namin. Yun yung ultimate purpose namin, na hindi porket may pandemya, dahilan na to para mag-isip-isip ang ating mga politiko na huwag ituloy yung eleksyon. Hindi pwede yun. That's against the Constitution. Of course, that's very undemocratic. Yeah. And lastly, Attorney Mike, ano yung magagawa ng mga ordinaryong Pilipino na sa ngayon pa lamang nakikita natin na may nagte-take advantage sa krisis, na sabihin man natin na ito ipinipresenta ng COMELEC na ang kampanya maaaring online na rin, pero ang katotohanan nito sa ngayon pa lang talagang nakikita na rin natin yung mga politiko na unti-unting nagpapakilala. At itong kakapusan nitong ating ilang mga kababayan, sinasamantala naman nila. Saan kami po pwedeng tumayo, tumindig? Lalo-lalo na kayo din bilang nasa academy, at gayon na rin itong media. Una-una, kung meron kayong, para sa taong bayan, kung meron tayong nakikitang mga politiko na lumalabag sa batas, isumbong natin sila sa COMELEC. COMELEC ang tamang ahensya na dapat makarinig sa mga reklamong tungkol sa eleksyon. So, unang-una, kung meron kayo nakikita, hindi kayo komportable sa nakikita nyo sa social media, early campaigning, or kung ano man yung nakikita ninyo, idulog nyo ito sa COMELEC. Very welcoming yan, ang ahensya na yan, sa mga reklamo from the citizens. I'm sure of that. Secondly, idulog nyo sa media, katulad mo, ikaw mismo maging mouthpiece ng taong bayan sa mga reklamo nila. Lalo na yung mga yung mga kababayan natin na natatakot dahil na rin sa mga red tagging and all that. Ikaw na ngayon yung magiging mouthpiece nila. That's a responsibility that you bear, kasi media ka. And pareho tayo, because I'm in the academy, sometimes I'm in the media also, and I bear that responsibility as well. So, tayo ngayon ang may responsibility to voice out the concerns of the voiceless. But the point is, the bottom line is, kung meron kang gustong isabi, meron kang gustong ipahiwatig, meaning yung taong bayan, pahiwatig mo. Either ipahiwatig mo sa COMELEC, doon sa authority, or ipahiwatig mo sa media, o ipahiwatig mo sa civil society. Walang mangyayari yan kung isasarili mo lang yan . Kung ilalagay mo lang yan sa FB post mo . Hindi walang friends mo lang makakita at hindi yan actionan. Ipahiwatig mo yan sa amin, ipahiwatig mo sa mga may authority yan. Marami po salamat, Professor Attorney Michael Yusinko, at kami ho ay magiging mapagbantay din ho sa mga susunod ho ninyong mga programa na may kaugnayan ho dito ho sa ating makasaysayang 2022 national election. Hanggang sa muli po. Salamat po. Maraming salamat din. Liban po sa mga residente at mga pasyente at bantay ng isang ospital sa Bacolor, Pampanga,
ang binibigyang tulong po ng isang community pantry na itinayo sa isang fraternity at sorority group. Hangad daw ng samahan na kahit papaano ay maibsan ng gutom na nararamdaman ho ng mga Kapampangan ngayong panahon ng pandemya. Si Rainiel Pawid ang may report. Ang munting sari-sari store na ito sa Bacolor, Pampanga ang pinagkakaabalahan ni Nelly Malyari. Simula nang magpandemya, tanging ang kakarampot na kita sa tindahan ang kanilang ginagamit upang mairaos ang kanilang gastusin. Sobrang mahirap po yung buhay na kailangan po yung sipag at tiyaga. Kaya naman malaking menos na raw ang community pantry sa harap ng Ricardo P. Rodriguez Hospital kung saan nabibigyan sila ng pang-ulam. Kasi po sa sobrang hirap ng buhay yung dinadanas natin ngayon, kaya yung pag may nabalitaan po na nagbibigay ng tulong, talagang kahit po mainit yung sikat ng araw, pumupunta po sila para mabigyan po ng tulong. Ang Bacolor Community Pantry ay binuo ng Sigma Kappa Pi Fraternity at Sigma Delta Pi Sorority. Ayon sa organizer na si Lisa Pulido, nagsimula ang kanilang pantry upang bigyang ayuda ang mga nagpapagamot sa Ricardo P. Rodriguez Hospital. Hanggang sa dumami raw ang nakapansin sa kanilang pantry at patuloy na bumuhos ang donasyon mula sa mga pribadong tao at institusyon. Dito na nga nagsimulang maging regular ang kanilang pamamahagi ng ayuda, 2 araw sa loob ng 1 linggo. Ang Miyerkules ay laan para sa mga kapamilya ng mga nagpapagamot sa ospital at Sabado ay para sa mga residente ng Bacolor maging ang mga karatig munisipalidad. Hindi natin dapat iasa lang sa gobyerno yung pagtutulungan at pagmamalasakit sa ating kapwa. And I think basic yun na yung mga communities natin ay magtutulungan talaga. Para sa ganun, walang naiiwanan, walang napapabayaan. Hirit ng isang volunteer ng Bacolor Community Pantry, walang Pilipinong magugutom kung paghahati-hatian ng kakayanan ng bawat isa. Ang sama-samang pag-ahon sa hirap ng buhay ang siyaumanong totoong diwa ng bayanihan. Kami rin po nahihirapan din sa buhay, pero mas pinipili namin makatulong sa kapwa namin. As of May 8, 2021, umabot na sa 1,800 na pamilya ang natulungan ng nasabing pantry. Iba't iba man ang bersyon ng community pantry sa buong Pampanga, pare-pareho naman ang layunin nitong punan ang kumakalam na tiyan ng ating mga kabalin. Samantala, nauna ng hinikayat ni Interior Secretary Eduardo Año ang mga community pantry organizer na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang makapagbigay sila ng tulong sa pagpapatupad ng health at safety protocols. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming pong social media pages. Ito hong Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa aming pong Twitter at CLTV36. Sa amin naman pong Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa dito ho sa CLTV, pwede ninyong bisitahin ang aming pong YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming pong website www.cltv36.tv. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Sa ngalan po ni Nicolette Henson Hison, ang inyong lingkod, Paulo G. Santos, marami po salamat.